ang shop guys. Bisita mo dire sa shop ni Kaloy dire sa may Bilawan, Baguang Tulay. So muna ako ang KAKARATING Classic 250. Kaya mag-change oil ta karon. Morning tuloy sa KAKARATING na oil. Mag-change oil ta karon tapos pa-adjust sa kadina. Months old na katong motor guys. 11 months old na siya. Mag-adjust pa kadina karon. Siguro i-change ito ang kadina na lang para guys, kung ito gamitin karon active castrol. This is 1 liter plus 200 liters. Wala na si mekaniko mo balik ana. So maintenance day karon sa tuwa Classic 250 racer guys. KAKARATING na motor, RUSI. Maintenance day karon, change oil, adjust patina, check sa brakes. Ito pa po yung KAKARATING. 11 months old na nga ito ang motor guys. 11 months old. Balik na niya itong kuhaan bolt, basta ba? Tawag ka na balik lang, striker plug sa ilalong ito magusto ko oil niya is 1.3 liters. Oil, diba? Pagpili ko lang daw guys, yung ako na 200 para may
Balik ang tao ng gauge ba? Tama na. Gauger niya. Next, ang ato kadina, i-adjust. Ugat kayo. Adjust sa kadina karon guys para dili siya maglaylay mo. Bawasan na to ang kuhan saka chain, saka black chain yan. Bawasan na mo ang saka labanan sa black chain yan. Kanina guys, ipaon rin ang ligidan. Wala mo ko nagamit ang motor kay lockdown manggod. So adjust na ang kadina. Sa mukha mo na ito. Na kadina, 11 months na ang motor. Ano lang eh, magbalan siya, gula ng bagat at saka bugat.
radyo sa nagadina sa Classic 250. Basta way puller. Leader o wala i-puller nga magamit para patanggal sa clip. Kasi ang lock. Adjuster ba ito ba? Adjuster. Nataro diri sa KALOY nga hardware or parts. Diri sa may Iluwan, bago ang kilay. Kita po diri guys. Yan. Para sa mga 1,000 subscriber na to dira sa YouTube. Maabot magmati po. Ako'y kuhan dia ton. So na itong cafe racer no, 250 gikan sa RUSI. Pakarush na taon-taon para malimpyo na siya. Muna itong mekaniko, muna itong nag-change oil karon. Anong iyahang ano? Anong iyahang hardware.